Barangay Malukyat po sa Robio, Pangasinan. And first of all, Happy Father's Day po sa ating lahat. So ayun, nandito na po tayo sa bahay po ni Sir Renato Castro at atin pong tutunghayan ang inihandang sorpresa ng kanyang anak na si Ma'am Rachel Castro. Oh no! Ano na lang po kami pumunta dun sa surprise. Dito na lang kayo. Dito na lang ba? Happy Father's Day po, tatay. Ito po ang munting inihanda po ng anak niya na si Ma'am Rachel Castro. So, meron po tayong ibigay sa inyo. Happy Father's Day po! Noong mundong batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat at nanay Happy Father's Day aking po tayo ngayon. Meron pong alak po na bibigay po sa inyo. Hindi ko akalain anak na ganito pa lang kan. wala akong sapat na salita. Walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Tatay, meron din pong message na inenda po yung mga anak po ninyo. Panoorin po natin, tatay. Thank you anak. Oh, I love you. Mga anak. Ingat din kayo dyan. Hi. Kasama anak. Oh, I love you. I love you anak. Anak po yung anak po ninyo, si Sir Amlukyat po. Ito po yung sulat niya, tatay. I don't know where to begin. Thank you for everything that you have done for us. You helped bring us into the world, took care of us, loved with us, and spent those times with us. Thank you for such a great day, Tatay. Happy Father's Day to my hero and role model, Tatay. Thank you for everything you've done for our family. We love you with all our heart. Sa aking pogi at mabait na maligayang bati sa'yo, maraming salamat sa paggabay at pag-aalaga. Napakabuti mong ama para sa amin.
Ikaw ang nagbigay sa akin ng pagkakataong mabuhay sa mundong ito. Ang buhay ko ay hindi buo kung hindi dahil sa iyo. Lagi mong tatandaan na mahal kita. Hinahangaan ko ang pagtatagal mo sa lahat ng pagsubok na dumadating sa ating buhay. Salamat sa pagpapakita ng tapang at sa pagbibigay sa akin ng sapat na dahilan para lumaban at hindi sumuko. Mahal na mahal kita. Hindi matutumba siya ng kasipagan mo. Alam ko gagawin mo ang lahat para sa ikakaunlad ng ating buhay. Salamat sa lahat ng pagsasakripisyo mo, tatay. Minsan kahit gusto kong sabihin sa iyo na mahal kita, lagi akong nauunahan ng kaba at hiya para sa iyo at ipaalam sa iyo. Subalit ngayong araw na ito, nais kong malaman mo na mahal kita. Ngayong araw ng mga dakilang ama ay aking lubos na binabati at pinasasalamatan sa pagkalinga mo kay nanay at sa aming mga anak mo at sa walang sawang suporta. Tunay na walang makahigit sa iyo, tatay. Words are not enough to explain my love for you, tatay. You always be my best man and superman as well. I love you so much. Ingatan mo lagi ang sarili mo dyan, tatay. Miss na miss ko na kayo. Salamat po sa lahat. Father's Day! Meron pa po uling surprise, pero this time naman po, si tatay naman ang magbibigay ng message para sa anak niya. Tatay, meron pa akong inanda sa inyo at basahin niyo po ito para sa mga anak po ninyo. Ito po, tatay, pakibasa na lang po para po sa hindi ba kayo kita? Babasahin ko na lang po para po kay tatay. Mensahe ng magulang para sa anak. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa hapagkainan. Huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ng isang matanda na awa ako sa sarili ko tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Huwag mo naman sana akong sabihang bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tuluyang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo noong nag-aaral ka pa lamang. Pagpasensyahan mo sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagtasawang pakinggan. Natatandaan niyo ba aking mga anak? Noong bata pa kayo? Kapag gusto ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghabol ka, nangungulit hanggang hindi mo makuha ang gusto mo. Pagtiyagaan at pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy, matanda, amoy lupa. Huwag niyo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalalamigan. Huwag niyo sana akong pandirian. Natatandaan niyo noong bata ko pa kayo. Pinagtyagaan ko kayong habulin sa ilalim ng kama. Kapag ayaw niyo maligo. Pagpasensyahan niyo sana kung madalas akong masungit. Dala na marahil ito ng katandaan ko. Pagtanda ninyo, maiintindihan ninyo rin ako. Kapag may kunti pang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, inip na ako sa bahay. Maghabong mag-isa, walang kausap. Alam kong busy kayo sa trabaho nyo. Subalit, nais kong malaman nyo, sabik na akong makakwentuhan kayo. Kahit alam kong hindi ka interesado sa kwento ko. Natatandaan nyo ba aking mga anak noong bata pa kayo? Pinagtiyagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal ninyong kwento tungkol sa inyong laruan. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag niyo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan niyo sana kung ako man ay maihi o madumi sa aking higaan. Pagtiyagaan niyo sana akong alagaan sa mga tuwing huling sandali ng aking buhay. Total, hindi naman na ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan ninyo sana ang aking kamay at bigyan niyo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan at huwag kayong mag-alala.
pagkaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain kayo dahil naging mapagmahal kayong anak. So, yan po yung message ni tatay para sa kanyang mga anak. Yan ang message ko sa iyo mga anak. I love you mga anak. Pinahanda gift ko sa inyo yung inyong pong mga anak. So, Okay na ba? sa inyo na lang. Mukhang ano po. Gusto po ata nilang maligo po kayo sa Ayan. Yan. Ayan. Tapos ito ba po? Alam po nila kasi hindi po kayo nakainom ng ilang buwan po dahil po sa COVID. Kaya po. So, yun tatay. So, ano po yung gusto niyo pong sabihin ko sa inyo pong mga anak? Yung message niyo po para po sa kanila. Anak. Pag yamyaman anak ko at ako urigas ka sa ano. Sinurpresa takmat anak ko mga kaat na dahil kasi paano sa tiga ko na yung pag yamyaman anak ko. Diba? Urigas ka sa ano warigat ko at kanya hindi ba masin kayo. At least makasubsubat kayo makanya. Sabi ko makanya ako Diyos na pag nalayan ko maanak ko basta nga pag-aadin ko nasiyaat lang dahil na kasasatay ako na ikararag tayo kanya ako nga sabay ko mata nagan siya po tayo nga Jesus. Amen. Ate Maris. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag ko. Sa ngiti mo na kay tamis, naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Nanay, may gusto ko kayong sabihin kay nanay. Message mo. Sa'yo, mahal kong ama. Ama, message kay ama. Tapay na kumata, umatid kong pa, iti, anda nga pa nagdenta, tinabaw, tinaga. Kita gitu anak natin at sagsakripisyo pinyata. Kaya kung may magpagkumanak, iti tatayo.
Di magagaroon nga ng tatrabaho ta nakot-kutungan. Pilit na mo lang tabi ang talon. Sabay nagsaktan ka. Nakigsakyan na nga. Pag-ining ang trabaho anak ko. Datati, kahit ito magkinitatay mo. Sabay lang kumatag na na yun nga. Napigsa iti pang pag-ining. Salamat. Salamat po. And happy Happy birthday po. Ayan guys, successful po ang ating ginawang pag-surprise kay Sir Renato Castro. And Take 4. Ito yung camera up. Yan. ayan po guys, successful po ang ating ginawang pag-surprise kay Sir Renato Castro. And kung gusto niyo po kayo na pang susunod po namin surprise ay message nyo lang po si Ma'am Mylene Palabay. And don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you and surprise! Everybody say tatay!